Magandang gabi. Andito na naman ako. By the way, before I start, mag-unboxing ako. Galing sa Zara. Nag-online order ako kasi sale sila. Kaya i-unboxing ko ngayon, pakita ko sa inyo, i-share ko sa inyo kung anong nakuha ko doon sa sale nila. Pero bago ang lahat, magandang gabi sa inyo. At saka, kumusta kayong lahat mga guys? Matagal akong hindi nakakapag-vlog kasi nabibisi ako. And, marami akong trabaho ngayon. Nabibisi na yung lola nyo. Pero, minsan naman, nag-ano ako kasi gusto ko talagang mag-vlog. Kaya, pinaghahandaan ko talaga to eh. Tingnan mo. Tingnan mo, nag-ikaw na ako, nag-lipstick. So, pinaghahandaan ko talaga to eh. Kasi, paano naman hindi tayo magmukhang lola. Ay, hindi pa pala ako lola. Wala pa palang akong apo. Wow, guys, mag-unboxing ako ngayon. I-unbox ko yung in-order ko sa Zara. Ipapakita ko sa inyo, i-share ko sa inyo. Maganda, guys. Guys, pasensya na kayo sa salita ko kay talagang dakong waray ako. Ganyan na talaga yung accent ko. Wala na akong magagawa dyan. Talagang ganyan na. Kaya na lang ang mag-adjust, guys. Kaya na lang umintindi. Basta ako naiintindihan ko yung sinasabi ko. Ayan guys, ngayon umpisahan ko mag-unboxing. But by the way, don't mind my bilbil. Because it is normal. It is normal for me because I have already children. That's why it's bloated. Oo, umpisa ko na mag-unboxing. Ayan, galing sa Zara yan. Ayan. Ngayon, ipakikita ko sa inyo guys kung anong laman nito. Kasi, i-share ko sa inyo. I-share ko sa inyo kung anong laman. Para naman, ikita nyo ako. Para makikita nyo kung anong nabibili ko. Pag umuwi ako ng Pilipinas, alam nyo na kung anong meron ako. Sa susunod, yung shoota ko na yung unboxing ko. pag nagkaroon ako, yung shoota ko na yung unboxing ko dito. Ayan guys. Ngayon, makikita nyo na guys kung anong laman ng na-unbox ko. Ayan siya guys. Ayan. Pakikita sa inyo yung laman at saka ito. Ngayon, set aside this one because my place is masikip. Ito muna, ito. Guys. Ayan. Ito muna ipakikita ko sa inyo. Ganda to kasi still sa ano to eh. Ayan guys. Ayan. Maganda 'di ba? Pag-uwi ko ng Pilipinas, meron na akong gagamitin pang travel. Para lahat ng gamit ko mapupunta diyan. Ayan. Ayan siya. Maganda ba guys?
Ayan yung loob niya. See? Ayan. Maganda yan. Sale yan sa Zara Japan. And then, ito. Buksan natin, guys. Ayan siya, oh. Online siya. Dinideliver lang dito. Malapit lang sa amin. So that, guys. Nag-unboxing ako. Nag-online shopping ako sa Zara. Huwag niyong isipin, marami akong pera. Wala akong pera. Ayan siya, guys. Ayan. Pang sexy. Gagamitin ko ito sa Pilipinas. Sa Pilipinas lang pwedeng magamit to eh. Hindi siya pwede dito. Kaya yan. Tapos, ito ang bago ngayon, guys. Ito ang uso ngayon dito. Yan. Yan, guys. And then, ito. Ayan. Ayan siya. Maganda, diba? Mapupunta din to sa mga anak ko, kaya lang yung palda hindi nila masusuot yan kasi bawal sa kanila. Nanay lang ang pwede magsuot doon. Yung anak hindi pwede. Ayan. Ay. Pansin nyo ba, guys? Ayan. Maganda siya. Maganda ang tela, mga koto. Siguro alam niyo naman pag Zara maganda siya. Ayan siya. Sale siya. Sale siya, guys. Sale siya. Namumuyit na ako. Hindi ko na mabigkas sa mahal ng gastos. Namumuyit na. Ayan. Sale lang yan, guys. Kunting ano lang yan. Huwag niyong isipin marami akong pera. Nag-shopping ako sa Zara. Sale yan. Mura lang yan dito sa pera nila. Kaya, minsan lang yan dumating. Para din to sa mga girl ko. Ayan. Pero ito, hindi to masusuot ng mga anak ko kasi hindi pwede sa kanila. Yung mama lang nila ang pwede. Ayan. Ayan, guys. Yan yung tig ko. Ayan, oh. Maganda, diba? Medyo matibay din siya. Hindi ko alam kung matibay kasi magagamit ko lang naman pag umuwi ako ng Pinas. Nalagyan ko ng ano pag nagbibiyahe kay malaki. Ayan, guys. Yan lang ang i-unbox ko. Wala na. Kasi yan lang ang nakayanan ng bulsa ko. So next time ulit, pag nag-sell sila, pag nagkataon may pera ako, bibili ako ulit. Para sa mga kiddos ko. Kasi mga dalaga na at saka binata. So guys, hanggang dyan na lang. Kasi wala na akong i-unboxing. Hanggang dyan na lang, guys. Maraming salamat sa inyo, guys, sa panonood ng video ko. Kahit simpleng video, mayroon pa rin nanonood. Basta, guys, pipilitan ko palagi nakakapag-upload ng nakakapag-upload ng video. Busy talaga ako ngayon. Umuwi sa Pinas yung kasama namin, kaya nabibusy. And pag nakabalik na siya, makapag-video na ako lagi. Yan yung pinaghandaan ko talaga to. Ilang araw hindi ako nakakapag-vlog. Talagang pinaghandaan ko to.
Yung pag-unboxing ko na to. Pero, worth it naman. Kaya guys, maraming salamat. God bless us. And ingat po tayo lagi. Sige guys, bye-bye.